Basig na pag-i-item rin. Pamina po, ang item ko. Ang imong item yung dili mo, bilagay mo ang dili mo. Bila mo item yung dili mo. Tapos, kukuhan mo. Asan yung kukuhan? Asan yung kukuhan? Nasa lagi. Nasa lagi. Ha? Igagawain mo. Asan yung igagawain? Wala. Hindi ka nagagpuso? Ha? Kuha niya? Kuha niya tanan? Isa po namin igagaw. Pag mangkon, igagaw. Oo. May bilin siya. Oo. Dito daw sa... Soba. Oh, dagang kay mga ripak ni gani agyo. Ginaw ba? Ano pa yung itim mo dyan ba? Ha? Apa nandiyan pa daw siya? Masa mo balik? Mga item yan. Seriously. Ilaron mo kami gagawin ni Malka. Kasi ka. Patay yung pagmangkon doon. Gagaw pagmangkon.